know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. Nowadays I cannot lay low. I cannot lay low. Hi class! Welcome back to our channel. So, ito yung una nating lecture ngayong school year na to. So, welcome back to school class. Alam ko lahat kayo excited na ngayong pasukan dahil sobrang tagal na ng bakasyon natin. Okay? So, start na tayo. Handa na ba kayo? So, ang i-discuss natin today is all about functions. So, for the whole week, functions tayo. But for today's video, ang i-discuss lang natin, we will focus on the first learning competency for the whole week, which is represent real-life situations using functions, including piecewise functions. So the other learning competencies will be discussed to the next videos. So, ayan. Learning competency number 1 represents real-life situations using functions, including piecewise functions. So, before we start class, let us talk about relationship. So, a relationship of a boyfriend to a girlfriend, a relationship to you and your friends, or a relationship to you and your family. So, sa tao, maraming mga relationship na nag-i-exist, no? May magkaibigan, magkaaway, 'di ba? Magkapitbahay, ganyan. So, hindi lang sa tao may nag-i-exist na relationship. Actually, sa napakaraming bagay at na-experience natin 'yun sa pang-araw-araw na buhay natin. So, for example, your relationship, the relationship of a student to his LRN. So, sa isang estudyante, merong isang LRN na naka-assign sa kanya. So, dun sa isang estudyante, merong isang LRN na naka-assign sa kanya. So, ano kayang klaseng relationship yun? Pwede ba na magkakapareha sila ng LRN? Pwede ba, class? How about this one? Sa airport, code to a country or to an airport. So, dito makikita natin sa bawat airport na lalapagan ng airplane, merong naka-assign na code. So, dito kaya class, pwede kayang sa isang airport magkaiba yung code or sa isang code, dalawang airport ang naka-assign? Pwede kaya yun? How about this one? So, yung relationship naman ng tao sa email. So, sa email ad. Halimbawa, ako, ang email ad ko is gandakono@gmail.com. So, pwede kayang yung isang tao, ganun din yung email niya. 'Di ba? Sa tingin nyo, class? So, ayan pa. Meron pa tayong other examples of relationships. Sa mathematics, nagre-relate tayo ng mga quantities. So, halimbawa dito sa unang picture, yung mga elements ng unang set, nirelate natin dun sa elements ng second set. So, dito naman, merong pairing using yung parenthesis, no? Yung 0, 0. Ito naman, pairing din. Okay. Dito naman, equation naman. So, pag may input, merong output. So, ganun din dito. Yung mga set of values ng y, nakarelate siya dito. Sa may pairing din, no? Dito rin sa graph. So, dito, x, meron tayo ditong x-axis tsaka y-axis. So, may pairing din dito ng x at tsaka y. No? Sa graph natin. So, ganun yung example ng pagre-relate natin
sa dalawang quantities in mathematics. So, ano ba yung tawag natin dun sa pag-relate na yun? So, ang tawag natin dun is relation. So, what is a relation? It says, a relation is a rule that relates values from a set of values called the domain to a second to a second set of values called the range. Also, a relation is a set of ordered pairs xy. So, class, tandaan natin, kapag sinabi nating ordered pairs, ibig sabihin, hindi natin siya pwedeng pagbaliktarin kasi mayroong rule. Mayroong rule na sinusunod kung bakit yun yung element na nauna at yun yung element na pangalawa. Okay? So, halimbawa, nagtitinda tayo online. So, part-time tayo kasi ngayon, no, mas marami yung oras natin sa house. Minsan, wala tayong magawa. So, nagtinda tayo. Halimbawa, ang tinda natin is spaghetti or yung pansit, no? So, sa bawat plastic ng pansit na nabenta natin, pwede tayong kumita ng 2 pesos. So, paano natin i-represent yung kitaan natin kapag kumita tayo ng isa, kapag nakabenta tayo rather ng isa, or nakabenta tayo ng dalawa, or tatlo, and so on. So, pwede natin siyang i-represent as set of ordered pairs. So, halimbawa, nakabenta ako, wala akong nabenta, so wala rin akong kikitain. Pag nakabenta ka ng isa, kikita ka ng 2 piso. Pag nakabenta ka ng 2, kikita ka ng 4 na piso. So, pag nakabenta ka ng 3, kikita ka ng 6 na piso. So, ganun, no? And so on dito, kung nakabenta tayo ng 20, magkano kikitain natin? So, pwede nating ituloy-tuloy yung set na yan. Pero para mas madali, instead na ituloy-tuloy natin yan, pwede tayong gumamit ng equation. So, pansinin natin itong equation na to, class. Pag in-input ko, yung 1, ang lalabas ay, so 1 times 2, ang lalabas ay 2. So, pag nag-input ako ng 2, ang lalabas ay, so 2 times 2, 4. So, pag nag-input ako ng 3, so ang lalabas, 2 times 3, so 6. So, kung 0 naman, 0, ang lalabas ay 0 rin, no? So, pansinin natin, yung situation na sinabi natin kanina is nire-represent nitong equation na to. So, ibig sabihin, we can also write mathematical model para ma-generate natin yung kikitain natin. So, pag nag-input tayo ng certain value, kung ilan ba yung nabenta natin. So, makukuha natin kung magkano yung kikitain natin. Okay. So, tandaan, class, ha, relation. Pwedeng set of ordered pairs or equation. Pero actually, class, meron pang ibang ways to represent a relation. Okay. So, kanina yung ginawa natin is by equation. Tapos, ginawa rin natin is by set of ordered pairs. So, we can also represent that relation by using a mapping diagram. So, for example, 0 yung input natin, ang output natin is 1. So, another example, kung 1 ang input, ang output ay 2, and so on. Yan. So, pwede rin daw table of values. So, kung 0 yung output natin, 0. Kung 0 yung input natin, rather 0 yung output natin. Kung 1, 2. Kung 2, 4. Kung 3, 6. Pwede rin by graphing. So, graph natin yung ordered pairs natin. 0, 0. Yan. So, pwede rin. 1, 2. Ayan. Diba? 2, 4.
2, and then 4. So, pwede na nating i-represent. There are 5 ways para ma-represent natin yung ating relation. So, tandaan natin to class kasi mamaya, mamimit natin sila along the way. And mamaya, i-distinguish natin kung function ba yung mga relation natin. Okay? So, dito muna tayo sa domain and range. Ano ba yung domain? So, domain is the set of all x values. And range is the set of all y values. So, class, pag sinabi nating domain, yun yung mga x values. Sa ordered pair natin, ang x values is yung first element. Okay? So, ang domain natin dito is 0, 1, 2, and 3. So, ano naman yung range natin? So, yung range, since sabi niya, it is a set of all y values. So, yung y values natin, dun sa ordered pair natin, is the second element. So, yun naman yung kukunin natin ngayon. So, ang range natin is 0, 2, 4, and 6. Okay, so naintindihan ba natin yung domain and range? Okay, try nga natin. Okay, so ang domain natin is A, B, C, and E. At ang range natin is 1, 2, 3, and 2. So, mapapansin natin na doble yung 2 dito, no? Pero hindi na natin siya kailangang isulat dito ng dalawang beses. Kasi sa set natin, dapat distinct yung element. Meaning, hindi siya nauulit. Okay? Ayan. So, sabi, the elements of the domain can be imagined as an input machine that applies to a rule to these inputs to generate one or more outputs. So, ayan. Imagine daw natin na meron tayong machine. So, wherein meron tayong input and meron tayong output. Okay? So, halimbawa dito, ang rule niya is input any real number and then output either the number itself or its negative. So, halimbawa sa input natin, kuha tayo ng real number. Sample ko, 1, 2, 1, 3, 1 half, and 5. So, sa output, pwede daw the number itself or its negative. So, copyin lang yan natin yung number na binigay natin, then kunin natin yung mga negative niya. So, negative 3, negative 1, negative 1 half, at negative 5. So, ano yung magiging output natin? So, yung pairing ng input, so 1, tapos yung output natin, pwede daw yung number itself. So, 1, 1, ayan. So, 3, 3, ayan. So, 1 half, then 5, 5, ayan. Pwede rin daw yung negative niya. So, 1, negative 1, 3, negative 3, 1 half, negative 1 half, at 5, and negative 5. So, ganun daw natin isipin yung relation natin. So, meron tayong input at saka meron tayong output. Okay? Tingnan nga natin kung naintindihan nyo yung concept ng relations as a machine. So, dito, ang input daw natin ay any non-zero rational number at ang output natin ay the reciprocal of that number. So, can you write some inputs here? And can you write some outputs here? And then form our relations. So, class, yung sagot dito, hindi ko ilalagay dito sa video na to, ha? Kasi gusto ko i-comment nyo dito sa video na to kung ano ba yung sagot dito. Okay? So, let's move forward. And relations versus function. So, nagtataka ba kayo, class, bakit relation yung una kong diniscuss instead na yung topic natin na functions? So, bakit kaya?
Kasi ang sabi, some relations are functions, but all functions are relations. Nalito ba kayo, class? Okay, para makita natin ng mas maliwanag. Ayan. Ayan. So, nakapaloob kay relation si functions. Kaya lahat ng function ay relation, pero hindi lahat ng relation ay functions. So, now, paano natin masasabi na ang isang relation ay function? Okay, handa na ba kayo? So, ayan. By definition, a function is a special type of relation. A function is a set of ordered pairs such that no two ordered pairs have the same x value, but different y values. So, ano ba yung ibig sabihin nun? Ayan. So, tingnan natin sa example. So, dito sa example class, dalawang ways yung ginawa ko para makita natin na yung mapping diagram, pwede rin natin siyang i-write as a set of ordered pairs. So, dito sa una, ni-relate natin yung unang set dun sa ikalawang set. So, A relates to 1, B relates to 2, and C relates to 3. And D relates to 4. Okay, so yan yung una. Function ba siya o hindi? So, mamaya natin malalaman. Dito muna tayo sa pangalawa. So, E relates to P, R relates to A, I relates to H, and C relates to I, and C relates to A. Okay, dito naman sa pangatlo. M relates to O, A relates to G, and N relates to D. Okay? Dito naman sa pang-apat, -1 relates to 2, 0 relates to 2, and 1 relates to 4. So, which among the 4 represents a function? So, dito sa pinakauna, yes, it is a function. Kasi, lahat ng mga values sa input natin, meron siyang corresponding value dun sa ikalawang output natin at hindi na ulit. Okay? Sa pangalawa, okay, not a function. Bakit kaya? Kasi mapapansin natin dito, class, ito class, maraming nalilito dito, no, ng mga estudyante. So, papaliwanag ko yung technique para malaman natin kung paano natin malalaman kapag naka-Venn diagram siya. So, kapag nakaganito siya, sa mapping diagram natin, makikita natin na yung arrow, yung C, dalawa yung naging output niya. So, dito na-violate niya na agad yung rule na dapat walang same x value na naging different yung y values niya. So, dito makikita natin na yung C, dalawa yung output niya na magkaiba. So, ito ay not a function. So, paano naman yung technique kapag naka-list siya as a set of ordered pairs? So, dito titingnan natin, class. Mapapansin natin na ulit yung C. Yung first element natin na C. So, kaya not a function siya. Okay? So, dito naman sa pangatlo. Yes, it's a function. So, makikita natin, walang naulit dito sa first element natin. At wala ring dalawang arrow na nakaturo doon sa, hindi rin dalawa yung arrow na nakaturo sa mga elements natin dito sa first set. Tapos, dito naman, okay, function pa rin siya.
Ayan. So, bakit function siya kahit dalawa yung arrow dito? Kasi class, pwedeng maulit sa function ang y. Pero ang x ang hindi pwedeng maulit. Okay? So, ayan. So, it is still a function. So, pansinin natin, yung x values natin is hindi na ulit. Okay? Naintindihan na ba natin? Ayan. So, ngayon, since naintindihan na natin yung concept ng function mathematically, so try nga natin kung ma-apply na natin siya dito sa mga situation na to. Ayan. So, clear nga natin. So, kapag function siya, dapat pag nag-input tayo, hindi magiging magkaiba yung output natin. So, number 1, countries to its capital. So, yes, it's a function. So, bakit siya naging function? Kasi, bawat country, meron siyang sariling capital. So, halimbawa, nag-input tayo ng Philippines sa country. So, yung capital niya is Manila. So, halimbawa naman, kung Japan. So, Japan naman is Tokyo naman ang kanyang capital. How about a university to its students? So, pag nag-input tayo ng university, halimbawa, in-input ko is CEU. So, maraming estudyante yung nag-aaral sa CEU. Kaya, maraming lalabas na output doon at magkakaiba siya. So, hindi siya function. Okay? How about this one? A certain fraction to its reciprocal. Function or not? So, it is a function daw. Bakit naging function siya? Kasi, pag nag-input tayo ng fraction, halimbawa, 2/3. So, ang lalabas is 3/2 sa reciprocal natin. Or halimbawa, ang in-input natin na fraction is 5/4. So, ang reciprocal niya is 4/5. So, unique. Kaya, it's a function. How about a number to its multiples? So, ano ba yung multiples, class? So, yung multiples, yun yung pwede mong i-divide yung number doon sa mga multiples niya. So, halimbawa, yung 2, ang multiples niya ay 4, 8, 12, and so on. So, ibig sabihin, pag nag-input ako ng 2, and then mag-output si multiples, maraming lalabas na iba't ibang values. Okay? Naintindihan ba? Ayan. So, moving on. Paano naman natin, class, malalaman kapag yung graph ay function? So, gagamitan daw natin ng vertical line test. So, ano ba yung vertical line test na to? Sabi niya, if it is possible for a vertical line to intersect a graph at more than one point, then the graph is not a graph of a function. So, pag nag-draw tayo ng series of vertical line sa graph natin, dapat isa lang yung may intersect niya. Pag naging dalawa o mahigit, hindi na siya function. Okay, so halimbawa, itong set of points na to, function ba siya o hindi? So, no, because 2 points are on the same vertical line. So, how about this one? Ayan. So, yes, it's a function. Kasi, kapag nag-draw tayo ng series of vertical line, so, isa lang yung mai-intersect na point ng vertical line natin. Ayan. So, more examples. How about this one? Ayan, yes, it's a function. How about this one? Ayan, yes, it's a function. How about this one? No, kasi pag nag-draw tayo ng vertical line natin, it will intersect 3 points. So, 'di ba? Ito, then ito. How about this one? Yes, it's a function. How about this one?
No, because it will intersect 2 points, yung vertical line natin. How about this one? Yes, it's a function. How about this one? No, kasi the vertical line itself, no, maraming may intersect na point. Itong mga points na to, may intersect yan ng vertical line test natin. How about this one? So, no din. Kasi mapapansin natin dito, meron tayong vertical line. How about this one? Yes, it's a function. Ayan. How about here? Yes. So, bakit naging yes? Kasi dito, naka-open hole dito yung point natin. And then dito, naka-shade. So, ibig sabihin, ito lang yung tatamaan ng vertical line natin. Okay? So, function notation. So, we write the function ganito, f of x. So, dati, y ang ginagamit natin. So, ngayon, huwag tayong magtataka kung makikita natin nakaganito siya. F of x or g of x, any letter here. Ayan. So, dati, y. Ngayon, pwede na natin siyang palitan ng f of x or g of x. Ayan. So, dati, pag nag-graph tayo, x or y yung ginagamit natin. Ngayon, pwede na natin siyang palitan ng f of x. Okay, where yung x natin is still the input and y natin or f of x natin is still the output. So, paano naman class kapag equation? Paano natin malalaman kung function siya or hindi? So, dito sa 5 examples natin, y equals 2x plus 1, y equals x squared minus 2x plus 2, x squared plus y squared equals 1, y equals square root of x plus 1, y equals 2x plus 1 over x minus 1. So, alin dito sa limang to ang function? So, ito daw. All are function except c because if we input 1 to the value of x, we will get 1 or negative 1. So, sa letter C daw, bakit kaya? So, tignan nga natin. So, dun sa pinakauna, 2x plus 1, pag grinap natin siya, ayan. So, makikita natin, so ito grinap ko siya class sa GeoGebra. So, makikita natin, it will pass our vertical line test. Ayan, that is a function. How about this one? Y equals x squared minus 2x plus 2. So, pag grinap natin, ganito yung magiging itsura niya. And yes, it's a function because it will pass our vertical line test. How about this one? Ayan, circle siya. So, makikita natin, hindi na siya magpapas sa vertical line test natin. The vertical line will intersect 2 points. No? Kasi this is a graph of a circle. So, pag sinolve natin siya, yung y in terms of x, so, ganito. Yung x squared, lipat natin sa kabila, transpose, it will become negative x squared. And then, to extract, maging y lang siya. So, extract square root both sides of the equation. So, ayan. Makikita natin na dalawa yung magiging sagot. Isang positive at saka negative. Kaya, since kapag nag-input tayo ng x na value, ang magiging sagot is dalawa. So, yung conjugate niya positive at saka negative. Okay? And that is not a function. Okay, how about this one? Square root of x plus 1. So, makita natin sa graph natin, it is a function. It will pass the vertical line test. Ayan. So, how about letter E? So, sa letter E, pag rinap natin siya, ito yung magiging itsura niya.
So, it will still pass the vertical line test. So, this is a function. Yes. So, paano natin malalaman kung function ba yung mga equation? So, ito yung mga common function class. So, tingnan nyo dito sa pinakauna, linear function. Ayan. So, ang form niya is f of x equals mx plus b. So, kanina yung nakita natin, y equals 2x plus 1. Ito yung example nun. Ayan. Pag square function naman, naka-square yung x. Ito naman yung equation niya. Tapos, pag cube function, ayan. So, makikita naman natin, f of x equals x cube. Tapos, square root function. So, ganito yung itsura ng graph niya. Ganito naman yung equation niya. F of x equals square root of x. Ito naman, absolute value function. Makikita natin. So, yung absolute value of x, yan yung makikita natin na equation. Pag reciprocal function naman, halimbawa, ayan, 1 over x. Ito naman yung equation niya. At ganito yung graph niya. Kapag logarithmic function naman, ganito naman itsura niya. F of x equals ln of x. Pag exponential function naman, so ganito naman yung itsura niya. F of x equals e raised to x. Tapos pag floor function naman, so ito class siguro first time yung makita yung gantong function. So ang tawag natin dito is floor and ceiling function. Ayan. So ito class, pag may nakita kayong mga ganyan na itsura sa mga equation, so minsan magkakaroon lang ng mga translation. So ito yung translation ng mga graph, nag-a-add sa x, add or minus sa x, ayan. Or nag-a-add or minus sa y. Ito yun. Ito yung x, tapos ito yung y. So, nagmo-move lang yung graph natin. Pero the same yung mga mother graph natin. Or yung stretching at saka compression ng mga graph natin. Ito naman, nagmo-multiply lang ng factor. So, dito halimbawa, example dito. Halimbawa ay y equals x plus 2. Yan. So, ibig sabihin, naka-add sa x natin. Okay? O, another example, halimbawa, y equals quantity of x minus 1 squared. So, yun, naka-add yun sa x natin. So, pag sa y naman, itong pinakauna. Okay? So, tingnan nga natin kung mare-recognize natin. Kung mare-recognize natin yung mga common functions natin. So, itong number 1, ito, so tingnan nga natin. Sige nga, check natin. In 3 seconds, 2x plus 1, x squared minus 2x plus 2, square root of x plus 1, 4x squared plus 4y squared equals 25. X squared plus y squared equals 49. 2x plus 1 over x minus 1. So, alin dito yung function at hindi function? So, ayan class. So, ito, makikita natin, nagkaroon ng translation sa x natin. Ayan. So, function pa rin siya. Square root function. Ito, linear function. Ito naman, quadratic function. So, ito, not a function, no? Pati ito, hindi rin function. Ito naman, so, ito ay example ng rational function. Tapos, ito naman is floor function. Okay, so punta naman tayo ngayon dito sa floor and ceiling function. So, first time natin itong makita, class, no? First time natin siyang ma-meet. So, paano ba
paano ba ginagraph or ginagamit itong function na to. So, ginagamit to class kapag yung gusto nating maging output is naka-round down. So, ito yon. Or, ang output na gusto natin is naka-round up. So, floor kapag round down and ceiling kapag naka-round up. So, minsan, hindi ganito yung ginagamit, yung nasa baba lang. Minsan, class, may makikita rin kayo na nakaganito rin. Meron din siya dito. Pero, same lang yung ibig sabihin nun dito sa floor function natin, which is yung output ay magiging round down. Ayan. So, ito yung itsura ng graph niya, class. So, pag floor function, whenever mag-input ka ng any number between dito sa pagitan nito, ang magiging sagot is ito. Halimbawa, 0.1, 0.1. So, ang magiging output natin is 0. Halimbawa, 0.99999. So, 0 pa rin yung magiging sagot dito sa floor function natin. So, dito naman sa ceiling natin, halimbawa, nag-input tayo dito ng 0.21. 0.21 dito halimbawa. So, magiging output na natin, magra-round up na siya. So, magiging 1. Bawa, nag-input ako ng 0.65. So, ito pa rin yung magiging output natin. 1. Bawa, nag-input ako ng 0.9999. So, 1 pa rin yung sagot doon. Okay, para mas maintindihan natin. So, ayan. Try natin siya. So, halimbawa, evaluate natin yung negative 1.1. Ayan. So, pag negative, tapos, sa floor tayo, the answer is negative 2. So, nag-round down siya. Dito naman, negative 1.1. Ayan. So, nag-round up naman siya. Naging negative 1. Dito naman, kung 0, 0 lang. Kung 1.01, so, magra-round down siya sa floor function natin. So, magiging 1. Tapos, sa ceiling natin, 1.01, magra-round up siya. So, magiging 2. Dito naman, 2.9. So, sa floor natin, magra-round down siya. So, magiging 2. Tapos, 2.9. So, magra-round up siya. Magiging 3. So, kung 3, 3 lang yung sagot. Sakto. Okay, so ganun nga yung itsura ng graph niya. Okay, punta naman tayo class sa piecewise functions. So, ano ba yung piecewise function? Sabi niya, it is a function defined by multiple subfunctions where each subfunction applies to a certain interval of the main function's domain. Ayan. So, combination siya ng 2 or more functions. So, halimbawa dito, class, sa example natin, x squared, pero nakaset yung domain niya. So, yung domain niya, kapag x less than 2, ito yung graph natin. So, saan dito yung x less than 2? So, ito yung 2 natin dito sa graph natin. Tapos, pababa, pababa, ayan. So, x squared siya. Tapos, pag x equals 2, sakto, 6 naman daw. So, ito naman yun. Okay? So, pag nag-input naman tayo ng greater than 2 at saka less than or equal to 6. So, ito yun. Greater than 2 tapos x less than or equal to 6. So, hanggang dito lang yung graph natin. Ito naman yung function niya. So, 10 minus x. So, gagawa ako class ng panibagong video para matutunan nyo kung paano yung mismong pag-graph nito. So, sa ngayon, pinakita ko lang muna siya kasi gagamitin natin to
sa pag-relate or representation ng function natin, kasama doon si piecewise function. So, ganito yung itsura ng graph niya. So, abangan nyo yun, class, yung next na video para sa graphing ng piecewise functions. So, let's have another one. So, ito, halimbawa, kapag yung domain natin is less than or equal to 1, so galing dito. Kaya siya shaded whole, class, ibig sabihin kasama doon. Kasama yung 1 dito sa set ng domain natin na pinakauna. So, ayan. Yung graph niya is 2. Straight line lang na 2. Tapos, kapag greater than 1, so dito open hole kasi hindi kasama. Kasama na dun sa unang set natin yung 1. So, open hole lang siya dito. Ibig sabihin, hindi siya kasama. So, greater than 1, ang graph naman is x. So, ito yung y equals x natin. Okay. So, ganun yung piecewise function. Combination of 2 or more function. Ayan. So, dito class, sabi kasi, some situations can only be described by more than one formula. So, depending on the value of the independent variable. So, ibig sabihin, hindi lahat ng situation pwede nating i-represent using linear function, quadratic function, or other function. So, kailangan, pagsama-samahin natin, kailangan minsan, hindi natin madidescribe lang yung situation nang gamit yung mga yon. So, pwede nating i-combine using the piecewise function. So, halimbawa dito sa example natin, a user is charged 300 monthly for a mobile plan, which includes 100 free text messages. Messages in excess of 100 are charged 1 peso each. Represent the amount a consumer pays each month as a function of the number of messages M sent in a month. So, paano natin i-represent to using piecewise function? So, sabi niya 300 daw kapag ang nagamit nating text is hanggang 100. So, ito yun, class. So, from 0 to 100, ang babayaran natin is 300 pesos. Okay? Tapos, pag lumampas naman sa 100, magkano daw yung magiging bayad sa bawat text? So, piso daw. Ayan. So, let natin na okay. So, sabi, some situations can only be described by more than one formula depending on the value of the independent variable. So, minsan daw, class, hindi natin marirepresent yung situation gamit using a single function. So, we can use combination of 2 or more function. So, using this piecewise function. So, tingnan natin itong example. A user is charged 300 monthly for a mobile plan which includes 100 free text messages. Messages in excess of 100 are charged 1 peso each. Represent the amount of consumer pays each month as a function of the number of messages M sent in a month. So, paano daw natin i-model or gagawa tayo ng function or mathematical model na mag-generate ng babayaran natin sa mobile plan natin? So, sabi niya, if 100 text messages pababa, ang babayaran daw natin is 300. Ayan. So, pag piecewise class, ilalagay natin dito yung condition ng domain natin. Tapos, dito naman yung output natin. So, kung 100 messages pababa, ang babayaran natin is 100. So, paano naman kung lumampas siya sa 100? So, sabi, messages in excess of 100 are charged 1 peso each. Ayan. So, pag lumampas na siya ng 100,
So, ito naman na yung condition ng domain natin. X greater than 100. So, ito naman yung magiging output natin. So, 300 plus M minus 100 times yung 1 peso na kapag lumampas siya ng 100. So, bakit M minus 100 class? Kasi, halimbawa, 101. So, 101 minus 100 times yung piso, ang babayaran natin is 301. So, halimbawa, 30 messages yung in-access natin. So, 130 minus 100. So, 30 times 1 peso plus 300. So, 330 pesos yung babayaran natin. Okay? Naintindihan ba to? Okay, let's have another one. Yan. A video okay machine can be rented for 1,000 for 3 days, but for the 4th day onwards, an additional cost of 400 per day is added. Represent the cost renting a video okay machine as a piecewise function of the number of days it is rented and sketch the graph. So, yung sketching ng graph, sa next video na natin gagawin. So, ngayon, focus muna natin is how to form a piecewise function or a mathematical model para ma-model natin yung situation natin. Okay? Ayan. So, una, kung 3 days daw pababa, so ito yung domain natin, class 0 to 3. So, hindi kasama yung 0, dito kasama yung 3. Pag 0 to 3 days, ang babayaran natin is 1,000. Okay? Tapos, paano kapag lumampas na ng 3 days? Ayan, sabi niya, but for the 4th day onwards, an additional cost of 400 per day is added. Ayan. So, dito class, ginamitan ko siya ng ceiling function. Para kapag lumampas na ng kahit 1 oras or 30 minutes, ang bilang na nun is buong araw na. So, ganun yung kondisyon ng, halimbawa, ganun yung kondisyon ng may-ari para hindi siya lugi, no? So, halimbawa, taging 4 days na. So, 4 minus 1 times yung 400 pesos. So, 400 plus 1,000. So, kung 4 days, ang babayaran na natin is 1,400. So, what if, ano naman siya? 5 days and a half or 5.5 days. So, dito tayo. So, 5.5 minus 3. So, magiging ilang araw? Magiging 2.5. So, magra-round up tayo kasi ginamitan na, kasi ang rule ng may-ari is kailangan pag lumampas na siya kahit 30 minutes or ilang minutes, magra-round up na tayo. So, yung 2.5 magiging 3 na, 3 days. So, 3 days times 400, so 1,200 na siya. Plus 1,000, so 2,200 na yung babayaran natin. Okay? Intindihan? Okay, class. Try nga natin kung naintindihan. Let's read the problem. The cost of hiring a catering service to serve a food for a party is 150 per head for 20 persons or less. 130 per head for 21 to 50 persons, and 110 per head for 51 to 100 persons. For 100 or more persons, the cost is 100 pesos per head. Represent the total cost as a piecewise function of the number of attendees of the party. Okay, you can pause the video and then write the answer on a sheet of paper. And then in 3 seconds, I will reveal the answer.
Okay, so this is the answer. Ayan. If the number of attendees is from 0 to 20, hindi kasama si 0. Ayan. So, the function is 150 times x. So, ito yung babayaran natin. Pag 21 to 50 naman, ito naman yung babayaran natin. 130 times x. Pag 51 to 100 naman, ito naman yung babayaran natin. 110 times x. So, x yung number ng attendees. Kung x is greater than 100, kung greater than 100 naman yung aatin, so 100 times x. So, naka-note natin na yung x, yung domain natin is nakalimit siya sa natural number. So, x is an element of natural numbers kasi itong domain natin dito is mga tao. So, hindi siya magiging 1/2 or negative number. Okay? Naintindihan ba? Okay? That ends our discussion for our first learning competency. So, if you have any question, you can contact me at my FB page. So, yung FB page natin, class, dito sa link na to. And, if may natutunan kayo dito sa video na to, just hit the subscribe button and the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating mga lessons. Okay? So, credits to slides go. So, yung ating slides and yung references natin. Thank you po.